Laki ng pinagkaiba ng Lake Lanao ngayon lang, no, i-compare noon. Hindi ito ganun ka-busy. Parang ayoko sa present. Prefer pa rin yung lumang Lake Lanao area, Lake Lanao Park. Mas maganda pa rin yan. Parang overdeveloped. May crocodile ba talaga dito? Wala. Ang bagong feature na dito is may horseback. May horseback riding. Pwede kayong mag-fishing. Tapos may mga restaurant na. Matatawag na rin natin floating restaurant. Para sa akin lang yun, ha. Hindi ko gusto yung mga panibagong features ng Lake Lanao Camotes. Okay, may horseback riding siya. And of course, may photo booth dito if you want. Gusto din kayo mag-boating, may kayaking, gusto kang mag-fishing.